ang nakaraan. Bibora, ramdam mo rin ba? Tanong ni Daniel. Oo, ngayon lang. May kung sino ang nasa loob ng kubol na yan. At kakaibang panganib ang nararamdaman ko. Masama ang kutob ko, Daniel. Hindi maganda to. Sagot ni Bibora. Tumahimik ang grupo at inihanda ang kanilang mga sandata. Itinutok nila sa kubol at maingat silang lumapit ng bahagya. Huminto sila ng nasa 10 metro na lamang ang layo nila sa kubol. Ilang sandali lang ay bumukas ang pintuan nun at lumabas ang isang tao. Ikaw na nga siguro ang sinasabing kapitan ng pueblong ito. Nagagala kaming makaharap ka. Tuluyang lumabas mula sa kubol ang isang lalaki na may matipunong pangangatawan. Kulay abo ang balat, purong puti at mahaba ang buhok nito na abot hanggang bewang. Normal na itsurang tao naman ang mukha nito maliban sa kanyang mga mata na purong kulay puti. Nakasuot ito ng itim na pantalon at sandalyas ngunit walang pang itaas na damit. Kayo na pala ang aming mga bisita. Binabati ko kayo at nakaabot kayo rito sa sentro ng pueblo. Hayaan ninyong ipakilala ko ang aking sarili. Ako si Abadon, ang Kapitan del Barrio ng pueblong ito. Ikinagagala ka naming makilala, Abadon. Ako si Daniel. Siya naman si Pinunong Bibora. At ang aming mga kasamang sina Plata, Bulalakaw, Balaraw, Bungo at Asupre. Kung hindi ako nagkakamali, ikaw ang perpektong resulta ng eksperimentong isinagawa ng grupo ni Primo Escudero. Tama ba? Ani Daniel. Perpektong eksperimento? Maaring tama ka. Pero hindi ako nagpagamit lamang upang kanilang pag-eksperimentuhan. Ako ay nakipagkasundo para sa isang mas ikalalakas na kapangyarihan. At ang tila Diyos na pagkontrol ko sa pueblong ito, iyon ay isang kasunduan sa pagitan ko at ni Primo. Isang bagay na naging pabor sa akin. Kung ganun, isa sa mga kasama sa kasunduan ninyo ay ang pigilan ng mga susubok na pumasok sa kanyang kuta. Tama ba? Tanong ni Daniel. Eksakto. Kaya pasensya na. Pero hanggang dito na lamang kayo. Kung awa ang hanap ninyo, wala rito nun. At ikinalulungkot kong sabihin na hindi na rin kayo maaari pang umatras. Ani Abadon. At sino naman bang tangang nagsabi sa iyong aatras kami, ha? Matikas na sambit ni Bibora. Aba, matalim. Sige, panindigan mo yan. Sana nga lang ay kahit papaano'y tumagal kayo. Matagal na akong naiinip na magkaroon ng makakalaro. Kumpiyansang sabi ni Abadon. Mga kasama, kumanda kayo. Ramdam ko ang lakas ng isang ito. Ika ni Daniel sa mga kasama. Umorma ng fighting stance si Daniel. Balak niyang sukatin sa mano-mano ang lakas at kakayahan ng kalaban. Ang mga anino naman ay itinutok ang kani-kanilang mga baril sa kalaban. Unti-unting tumindig ang maputi at mahabang buhok ni Abadon. Iniunat niya ang mga braso padipa, tsaka siya nabalutan ng puting ora.
sinimulang paulanan ng bala ng mga anino ang kalaban. Ngunit para lamang bumabaril sa hangin ang mga yon. Nakapagtatakang walang tumama ni isa. Ngumisi si Abaddon, tsaka biglang sumugod. Sobrang bilis ay nagulat sila na nasa harapan na siya ni Balaraw. Binigyan niya ng isang malakas na pagsuntok sa sikmura yon na halos ikawalang malay nito. Tsaka sinundan ng uppercut na naghagis pa itaas kay Balaraw. Tsaka niya hinabol ng pagsiko sa dibdib pa ibaba. Lumagpak sa lupa ng napakabilis ni Balaraw at humandusay yon nang walang malay. Siyang paglingon pa lamang ni Plata rito para isigaw ang pangalan ni Balaraw ay nakatanggap siya ng pagsipa sa tagiliran. Umangat siya sa ere tsaka tila masong hinampas ni Abaddon sa dibdib nito ang napakalaking kamao ng kalaban. Pumagis at tumama sa isang bahay si Plata na sa sobrang lakas ng impact ay nawasak ang pader ng bahay. Pinilit gumalaw ni Plata pero nawalan din ito ng malay. Ang bilis naman. Dalawa agad ang bagsak. Akala ko pa naman eh. Tatagal kayo kahit konti. Nanunoy ang sabi ni Abaddon. Natulala sa kanya ang buong grupo sa bilis ng mga naging pagkilos nun. Isang mabilis na pagdash ang ginawa ni Abaddon patungo kay Asupre at nilatigo niya iyon gamit ang buhok ng kalaban. Pagtama sa likuran ay namilipit si Asupre sa lupa. Di malaman kung paano magpapagulong-gulong sa hapdi. Sinabunutan ni Abaddon yon at iniangat tsaka ay binalibag yon sa isang pader ng bahay na gumuho matapos nitong saluhin si Asupre. Dugo ang nakahandusay ang kawawang si Asupre at walang malay. Sabay na sumugod si Daniel at Bibora sa kalaban ngunit mabilis na nagdash si Abaddon patungo kay Bungo na kanyang sinakal sa leeg gamit ang pagpulupot ng buhok nito tsaka inihampas sa lupa yon. Paglagapak sa lupa ay inapakan niya ang ulo ni Bungo na sa sobrang tindi ay bumaon ang ulo nito sa lupa. Isinunod nito kaagad si Bulalakaw na pinaulanan niya ng suntok sa dibdib. Mabibilis na napakaraming suntok hanggang sa halos hindi na sumasayad sa lupa ito at sa huling suntok ay isang nagliliwanag na kamao ang tumama sa dibdib ni Bulalakaw at bumalibag siya sa isang bahay na nawasak sa lakas ng pagkakabalibag niya. Nagawang maabutan ni Bibora ang kalaban at tumama ang isang pagsuntok nito sa mukha ni Abaddon. Napaatras ng dalawang hakbang ang kalaban at sinundan agad ni Bibora ng roundhouse kick sa ulo ng kalaban. Tumama yon at napatagilid ng tayo si Abaddon. Sinamantala ito ni Bibora at chinap niya sa leeg si Abaddon at sunod ang pagtuhod sa maselang bahagi nito. Puno ng galit na binigyan ng mabibilis at malalakas na suntok ni Bibora sa dibdib ang kalaban at tsaka nagpakawala ng isang spinning back kick na tumama sa tiyan ng kalaban at bahagyang napabalibag yon at gumulong sa lupa. Isa kang hangal para maliitin kami. Sisingilin kita sa ginawa mo sa mga kasamahan ko. Galit na sambit ni Bibora sa nakasubsob sa lupang si Abaddon. Bibora, huwag kang magpadalos-dalos. Uminahong ka. Ani Daniel. Daniel, pagkakataon na nating tapusin ang lintik na to. Huwag na tayong mag-aksaya ng panahon. Ani Bibora. Pagmasdan mo siyang mabuti. Sagot ni Daniel at itinuro si Abaddon. Marahang bumangon ang kapitan ng pueblo. Walang kwenta. Wala kang ibang nagawa kundi tumihan ako ng alikabok.
wala kang silbi. Mabuti pa ay pagpira-pirasuhin na lang kita at ipakain sa mga tao ko dito sa pueblo. At sa tingin mo ba, papayag ako sa binabalak mong yan? Hindi pa tayo naghaharap. Akong subukan mo. Ani Daniel. Daniel. Bibora, asikasuhin mo muna ang mga kasamahan natin. Ako nang bahala sa isang to. Magtiwala ka. Tumango si Bibora at sinimulang kunin isa-isa ang mga walang malay na kasamahan at inilagay sa mas ligtas na lugar. Ay nako, isa pang nagmamatapang. Di bale, pagkatapos ko sa'yo, ibabalato ko kayo sa mga tao ko dito sa pueblo para maging pagkain nila. Ani Abadon. Bigla itong naglaho sa harapan ni Daniel at sa isang kisap mata ay nasa likuran na ng binata ang kalaban. Papadapo na ang napakalaking kamao noon sa likurang ulo ni Daniel. Ngunit mas naging mabilis na tumama ang siko ni Daniel sa may sikmura ni Abadon. Paglingon ni Daniel ay kaagad na iniuntog niya ang noo niya sa mismong mukha ng kalaban, kaya napaatrasyon at napahawak sa kanyang mukha. Sinamantala ni Daniel ang pagkakataon at binigyan niya ng isang matinding uppercut sa may baba ang kalaban. Dinig na dinig ang paglagpak ng kamao ni Daniel. Napatingkayad sa lupa si Abadon dahil sa lakas ng natanggap na suntok. Gumanti ng suntok si Abadon, ngunit nakailag si Daniel. Nagpakawala ng right hook si Daniel sa pulsa pa nga ng kalaban, kaya umatrasyon ng pitong hakbang na kaagad hinabol ni Daniel at binigyan ng pagdarag na siko sa pagitan ng mga mata nito. Sinubukang hulihin ni Abadon si Daniel, ngunit mabilis itong nakalayo. Bata, malakas ka rin at mabilis. Sayang lang kung di mo siseryosohin ang laban natin. Ibigay mo ang tunay mong lakas. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Ani Abadon kay Daniel. Huwag kang mag-alala, Abadon. Patikim lang yan. Alam ko namang hindi mo iindahin ang ganoon kasimpleng atake mula sa akin. Sagot naman ni Daniel. Ikinuyom ng binata ang kanyang mga palad. Umikit at huminga ng malalim. Biglang lumakas ang alab ng aura nito sa buong katawan. Sa sobrang lakas ay umangat pa ang mga bagay na malapit sa kanya. Sabay-sabay na nagkamalay ang mga hinimatay na miyembro ng anino matapos maramdaman ng pambihirang lakas ng kapangyarihan ng itinakdang mandirigma sa kanan. Yan ang sinasabi ko. Magaling. Nasabi na lamang ni Abadon. Tila nananabik itong makalaban si Daniel sa buong lakas ng binatang mandirigma. Sige pa, ilabas mo lahat ng lakas mo. Gusto kong subukan din ang lakas na meron ako matapos ang perpektong pagpapalakas sa akin. Nanumbalik sa isipan ni Abadon ang dating siya. Maraming taon na ang nakakalipas. Isang simpleng binata siya noon na residente ng pueblo. Panganay na anak ng mag-asawang Julio at Salome. Isang mahusay na mga ngaso noon sa gubat ng isla si Abadon na ang ngalan pa noon ay Tadeo. Kilala sa taglay na tapang, lakas ng katawan at pagiging matulungin si Tadeo. May isang napakarikit na kasintahan noon si Tadeo na nagngangalang Hayesa, ang kanyang kababata. Ngunit isang araw, dumating ang isang matinding dagok sa buhay ng binatang si Tadeo. Pinasok ng mga pirata ang nooy tahimik at payapang isla at nagdulot ng kaguluhan sa kanilang pueblo. Sa kabila ng husay ni Tadeo sa pangangaso
ay hindi niya nagawang maipagtanggol ang kanyang mga magulang na pinatay sa kanyang harapan at ang kanyang mahal na kasintahang si Hayesa na nooy nagdadalang tao sa magiging panganay sanang anak nila. Naiwang walang nagawa si Tadeo kundi lunukin ang pighating idinulot sa kanya ng kanyang kahinaan. Hanggang sa napadpad sa isla ang nooy taong nakabili ng lugar na yon, si Primo Escudero. Ngunit imbes na sila ay ipagtabuyan, ay nag-alok ito ng tulong. Tulong sa mga taga-pueblo at isang alok kay Tadeo na hinding-hindi niya matanggihan. Ang siya ay mapalakas sa pamamagitan ng isang eksperimento. Dahil bulag sa puot ang nooy binatang si Tadeo, ay niyakap niya ang alok na iyon ni Escudero. Sumailalim siya sa eksperimento at siya ang kauna-unahang matagumpay na perpektong resulta. Nang dahil sa panibagong katauhang nabuo sa kanya, ang dating si Tadeo ay bininyagan sa bagong pangalan bilang Abaddon. Ang ngayon ay may kontrol sa buong pueblo na kanyang pinaghaharian. Magmula nang matikman ni Abaddon ang panibagong pagkatao at lakas nito, wala nang sino man ang nakatapat sa kanyang kakayahan. Kaya naman mataas ang pagkilala sa kanya, lalong-lalo na ang mga ibang produkto ng eksperimento, ngunit hindi kasing perpekto niya. At magmula din noon ay wala na sa bokabularyo nito ang patakasin ng sino mang tumungtong sa kanyang teritoryo. Kaya naman binansagan din siya bilang anghel ng kamatayan. Balik sa kasalukuyan. Patuloy ang paglakas ng liwanag ng orang bumabalot kay Daniel. Naging purong kulay ginto na ang mga mata niya. Para bagang nananabik din siyang makipaglaban kay Abaddon. Sa wakas, may makakaharap na rin akong may laban-laban. Akala ko'y kakailanganin ko pang manggulo sa kuta ni Escudero para lamang may maibigay siya sa akin na pupwedeng ipanlaban. Mabuti na lang at ikaw na mismo ang lumapit sa akin. Sige lang, ilabas mo lahat ng lakas na meron ka. Ayokong madismaya. Seseryosohin din kita sa laban, kaya humanda ka. Ipapakilala ko sa iyo ang tunay na Abaddon, ang binansagang anghel ng kamatayan. Sambit ni Abaddon. Nagsimula na ring lumakas ang orang bumabalot rito. Sa kanyang likuran ay lumabas ang pares ng makikintab na itim na pakpak na kagaya ng sa uwak. Nagmistulang anghel ito, ang binansagang anghel ng kamatayan. Dumilat din ang ikatlong mata na nasa gitnang noo ni Abaddon. Purong puti ito. Grabe, hindi na ordinaryong laban to. Hindi to kagaya ng laban ni na Daniel at Bagari. Ibang klaseng nila lang ang kalaban niya. Parang isang masamang anghel. Produkto nga lang ba ng eksperimento ng isang to? Anibibora sa kanyang sarili. Hinugot ni Daniel ang punyal niyang pilak at mabilis na sumanib ito sa kanya. Matapos yon ay muling kumalma ang binata. Balot na balot ng napakalakas at nagliliwanag na aura. Ganoon din si Abaddon. Umakbang ng marahan ng dalawa papalapit sa isa't isa. Panoorin ninyo ang labang ito. Ngayon lang tayo makakasaksi ng ganito katinding laban. Ang itinakdang mandirigma sa kanan laban sa anghel ng kamatayan. Habang ginagamot ang kanilang mga pinsala sa katawan, ipinako na ng mga anino ang kanilang tingin sa paparating na laban sa pagitan ng dalawang malalakas na nilalang. Hindi may pagkakailang napapanginig sila sa tindi ng lakas ng dalawa. Wala pa silang ginagawang aksyon
pero malakas na ang kabog ng dibdib ng mga anino. Isang napakataas na level ng labanan ang nakaabang. Ako si Abaddon, binansagang anghel ng kamatayan. Siguro naman ay hindi mo na itatanong kung bakit ayan ang bansag sa akin. Makikilala mo rin ako. Kaya sana ay ibigay mo lahat ng lakas mo. Mataas ang inaasahan ko sa'yo. Uwi ka ni Abaddon habang nakayuko ng titig sa mas maliit na si Daniel na nasa kanyang harapan. Ikinagagala kitang makilala, Abaddon. Ako si Daniel, ang itinakdang mandirigma sa kanan. Huwag kang mag-alala, lalabanan kita ng buong lakas. Alam kong hindi ka madadaan sa simpleng utakan lamang. Matitira sa atin ang higit na mas malakas, kaya galingan mo rin. Sagot ni Daniel rito. Biglang nabalot ng madidilim na ulap ang kalangitan. Ang kani-kaninang maliwanag na kalupaan dahil sa sinag ng araw ay napalitan ng pagdilim. Hanggang isang kidlatang bumaba sa ulap at tumama sa isang wasak na bahay. Walang natinag sa dalawa. Nakapako ang paningin nila sa isa't isa. Nagpapakiramdaman. Nagsusukatan. Sa pagbaba ng ikalawang kidlat na tumama sa lupa, magkasabay na nagpakawala ang dalawang mandirigma ng malakas na suntok. Pagtama ng kanilang mga kamao, isang mapagpalang araw mga kabayan. Malugod ko pong ipinapaalam sa inyong lahat na available na po ang ating channel membership na kung saan po pwedeng mag-avail sa halagang 49 pesos per month. I-click nyo lamang ang join button na makikita sa ating channel page at kapag nakapag-join ka na, ay isa ka ng ganap na tropang kabalyero. Hindi po ito sapilitan ha, ito po ay para lamang sa mga gustong magbigay ng ekstrang suporta sa ating channel at ma-enjoy ang mga simpleng perks na meron tayo. Wala pong mawawala o magbabago kung hindi po kayo mag-join. Sa mga magjo-join naman po sa ating channel membership, ay magkakaroon kayo ng membership badge, access sa mga exclusive emojis, at special member recognition. Welcome in advance sa mga magpapa-members at maraming maraming salamat sa lahat ng mga kabayan nating walang sawang sumusuporta sa ating channel. Kita-kits tayo mga kabayan, pagpalain tayong lahat.